Baka mamaya ma-freeze na ang kamay ko, manlaglag itong phone. Malakas ng hangin, bakla. Malakas ng hangin na po. Dalawang kamay sa hawak kasi ang lakas ng ay wag na, ngayon, tagay mamaya na. Look at that Lord, oh my God, ganda po talaga dito. Bagay na matigas, ay nasa baba, pero mas kamay din. Ang lamig-lamig po talaga. Karalahan ko naman. Lahat daw po ng bagay na matigas ay masarap, sabi ni Ibon. Sabi po ni Ibon, Abuyabor. To all our unit heads, listen. Oh my God, look at that guys. Look at that guys, malaglag ang cellphone ko nga ako yan dito. Oh my God, welcome to another world. Welcome to the Pinas Earth. Earth of World. Ang ganda-ganda po talaga sa Mill Park na